Isang magandang araw na naman po mga katambay. Welcome na naman sa ating panibagong video dito lang sa Tambayan ni Toto. Alright, so ngayong araw mga katambay ay gagawa tayo ng frame ng aircon natin. Kasi dumating yung aircon natin from Shopee, no? So ipapakabit natin. And so kaninang umaga nalinyahan na ito yung linya ng ano niya doon sa taas. So ipapakita ko na lang mamaya sa inyo sa loob yung pagkakabitan natin ng saksakan natin ng aircon. So ngayon ay gagawa tayo ng frame ng aircon. So ikakabit natin sa bintana yung window type na aircon mga katambay. So far mga katambay, yung ito na po na ano na natin. So nakat na natin yung iba pero hindi pa to lahat, no. So ito na yung basta ito yung mga framing niya. So nakat ko na yung iba hindi pa na angle bar nandun pa mga katambay. So mamaya i-update ko po kayo sa gagawin natin na mga frame ng ng aircon natin mga katambay. Okay, so ipapakita ko na lang sa inyo yung medyo makulimlim at saka parang uulan, no. Ipakita ko na lang sa inyo yung binili kong namin aircon. Ayan po. Ayan. So, sunod po yung brand, ipaano ko na lang sa inyo. Astron po yung brand niya, no? Astron. Nabili namin to sa Shopee. So, kailangan ko sana to ipaandarin para at least natin sa Shopee kung okay yung niya. Kasi after 1 week, hindi to ma-report na kung may diferensya. Ay, wala na, hindi na natin maibalik. Sabi ng doon sa Shopee. Kaya kailangan ko tong sana ikabit para mapaandar na. Pero dahil na umuulan, hindi natin magawan-gawa ng ng hindi matapos-tapos yung tawag natin, yung frame niya. So yung sukat niya, ito na sinusukat ko na lang is nasa 300. Yan po, 320. Tapos yung sukat niya dito sa paa lang, yung dito sa paa ay nasa 290. Ayan. 290 po yan, hindi masyado makita, madilim yan. Nasa 290. Tapos yung taas niya ay nasa 410. So naglalagay ako ng millimeter yung sukat natin mga katambay, no? Kasi yun ang nakasanayan natin, no? Meron ako doon na cut na na mga angle bar. So ipakita ko na sa inyo. Yung isang side natin. So i-check natin yung yung kuwala niya. Kung tama, ayun po. Check. Para at least hindi siya ayan. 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 So far may mga konting lang pero okay na siya, no? So ang sukat natin, check natin. Ay, dito. Natin yung lakad is 410 o 410, ayan, and then 320, ito po. So naglagay ako ng pasobra, nasa 321 to at saka 412 para may play siya, para madaling may pasok yung item natin. Okay, so ito na mga tambay, tapos na yung yung frame natin, pero hindi pa siya na full wheel yung iba. Yung sa baba lang muna na full wheel kasi naka-tack wheel pa lang to yung taas. Ito po, tack wheel. Kasi yung gagawin natin, i-fit muna siya natin kung may problema o wala bago natin siya full wheel para at least hindi na tayo ulit-ulit. Kasi pag naka full wheel na lahat, mahirap na ipaklasin. Kaya i-try natin mga katambay. So let's go. Okay, so mga katambay, na-try natin. Ito mga katambay, swak sa sana dito. So, ang mali ko lang mga katambay, yung sukat muna dito hanggang dito. So ito pala mga katambay, hindi ko napansin dito may bumukol. Kaya nagbigay ako ng mga 2 mm na tolerance.
So hindi pa rin ito inabot kasi ito medyo makapal na sa tray. So kaya ang gagawin natin, so babawasan natin, puputulin natin to, iangat ng konti. So dito naman walang problema, nakatak lang sa kasi so madali lang tanggalin mga tambay, no? Okay, so mamaya update ko lang kayo kung ano sa pagkatapos nito natin iayusin. Okay, so yun na po katambay, no? Tapos na natin ng ano, ito pong may pintura. Ito po. So tapos na yan, nagawa na natin. Ayan, ginabi tayo mga katambay, yan. So okay mga katambay, bukas ko na lang sa inyo ipakita yung likod kasi madilim na yun, nakita nyo naman madilim. So bukas ko na lang ipakita sa inyo yung likod para ano, tapos takpan ko na rin to. At saka i-update ko rin kayo yung condition, kung maganda ba yung ano ng aircon natin o ano o medyo hindi maganda. So i-update ko na lang po. So ito po ay ano inverter na po ito. So we have save up to 40% energy. So sa Shopee natin to nabili, no. Ito Astron yung brand. Ito yung energy guide niya, no? Ayun mga katambay. So bihira, medyo mababa lang yung ano niya, yung energy efficiency ratio niya, 9.9 lang. Maganda sana kung medyo mataas, kasi kung mataas yung ano niya, energy efficiency ratio, medyo mas maganda yung ano, yung tipid ng kuryente. Malaki din yung tipid. Okay, so magandang araw po mga katambay, no. So nandito na naman tayo. Ipagpatuloy natin ang ginawa natin na frame ng aircon, at saka ito yung brand natin ng aircon, yung Astron, no, na nakuha natin sa Shopee. So bago natin tingnan yung likod, yung frame, so tingnan muna natin yung ulitin natin yung aircon na yung ano natin sa aircon. Okay, so ito na po, no, mga katambay, ito na po siya, natakpan. Yan. Actually wala na eh. Ayan, yung ganyan siya po. Ayan. So kagabi, di ba? Na ano natin yung frame. So titingnan natin sa likod mga katambay. Ito nakasabit lang to eh. Hindi na. So ito yung ano niya, ito yung dito yung labasan ng ano ng tag nito. Ng lamig, ito. Tapos ito yung nag-filter, itong naghihigop ng hangin. So dito binubuga sa taas. So naghihigop ito dito, bubuga. Tapos ito siya, hindi siya automatic. Ayan, yung swing niya left right, ito hindi automatic. Tapos ito manual din. So manual na iangat. Ayan. Sa gitna pwede pababa, ayan, papataas. Ayan. So ganun din po ito, no. So manual lang siya. Yung swing niya, tapos ito taas, yan, baba. Okay, so far maganda naman mga katambay yung ano niya, ang lamig niya, okay naman. So hindi niya namin nasubukan na i-full to 7, tapos dito yung pinaka cool niya talaga. So ito mas malakas to eh, kaya hindi namin yan nasubukan. Dito lang kami kasi may bata. Mahirap sa sobrang lamig yung bata na nanginginig. Okay, sa mga katambay, tingnan natin yung likod. So but anyway, bago natin tingnan, no, may ano dun, hindi ko pa sinagad yung puwet ng aircon kasi ito hanggang di, tama lang yan yung baon niya dyan, no. Ayan, sa gitna. Kasi ito po, kasi pag isagad natin, mahirapan tayo bunutin dito kasi dito tatanggalin natin to para sa filter niya eh. Pag naglinis tayo, dito tatanggalin to. May labas yung filter niya sa loob. Kaya pag nasa agad yan, ito, babangga na tayo dito. Kaya tama lang yan, sakto lang yung ganito na labas ng ano niya. Okay, so tingnan natin sa likod mga katambay. Okay, so ito yung likod, no.
So ito na yung frame. Ito yung ano niya. So nilagyan natin ito temporarily. Hard flex na yan para ito yung taas hindi babasa. Actually okay naman kung mabasa, pero mas maganda kung hindi para mas hindi madali masira. Ayan po. Ayan. So yung brace ko, ito po, ayan lang. Ito po. So hindi na natin napinturahan kasi diretso na yan. Ayan. Dito po ako nag ano. Ayan, dito ako nag ano nung nakaraan kasi gabi na. So minadali ko na maikabit. So dito tama yung level. So pag ano dito napasobra yung angat ko, nandito yung level bar ko, dito ako nag push kaya gumanon. So tumaas dito. So hindi na siya nakaskwala dito. May konting angat yan dito. So ito yung ano ko. Kasi wala akong kasama nun nung ginawa ko, may ginawa yung asawa ko. Pero so far maganda naman, okay naman mga katambay ang ano niya. Ito nga sabi ko sa inyo, hindi na siya na-fit dahil doon sa ano, tama na yung labas niya sa bintana natin doon sa loob para malinis natin yung aircon natin, matanggalan yung filter niya. Okay, so sa susunod mga tambay, no, ito gagawa pa ako ng ano dyan, ng ano na bubong dito para malagyan. Ito temporary lang to para hindi mabasa kasi ngayon laging umuulan eh. Ayan po, ayan. Okay, so mga katambay, hanggang dito na lang po mga katambay, no? So anyway, bago tayo magtapos, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat sa mga panonood ninyo sa ating video. At kung bago pa kayo sa ating video, huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at saka i-hit ang notification bell button natin para updated tayo sa lahat ng mga video na i-upload natin. So mga magawa dito. At saka syempre mga DIY at adventure mga katambay. So maganda sana nakatambay kung walang pandemic para at least makapag-ikot-ikot tayo. Hindi lang dito sa Bacolod, sa Negros, sa Panay. At syempre makapagpamasyal din tayo sa Maynila at saka Mindanao mga katambay. Pero huwag kayong mag-alala. So baka sa susunod po mga katambay ay syempre makapasyal tayo. So isasabay ko kayo. Basta't huwag kalimutan mag-subscribe mga katambay. Sa ulit, maraming salamat dito lang sa Tambay.